Hello everyone, my name is Angelo P. Corbillion and welcome to my YouTube channel, Mr. Corbi. Our topic for today is about how to make standard or flat screwdriver image using PowerPoint presentation.
ngayon, gagamitin natin ang snipping tool app para hindi siya magkahiwa-hiwalay o magkalas-kalas katulad ng nakikita nyo ngayon. Para maging isang picture siya, gagamitin natin ang snipping tool. I-undo muna natin para bumalik sa dati. Next, punta tayo ngayon sa search bar. I-type natin ang snipping tool. I-type natin snipping tool. Ayan, lumitaw na si snipping tool app. I-click naman ngayon natin. And then, pag-click natin, lalabas ang snipping tool file. I-click naman natin ang new. And now, pwede na tayong mag-drag and drop process para maging isang buong picture ang ating flat screwdriver. Yan. Basic drag and drop process lang. At ngayon, meron na tayong original image ng flat screwdriver. Kung meron man kayong naiisip na mas magandang design, walang problema. Pwede nyong baguhin ang kulay at itsura, depende yan sa inyong creativity. At dito na po nagtatapos ang ating simple tutorial about how to make flat screwdriver image using PowerPoint presentation. Sana po ay marami kayong natutunan. And please subscribe on my YouTube channel. I-click nyo lang po ang subscribe button. Ako po si Angelo P. Corbillion. Thanks for watching. See you on my next video. God bless. Thank you.